welcome back to our YouTube channel. And for today's vlog, i-share ko naman sa inyo yung mga horror stories ng mga freelancers na alam ko or meron ako mga na-experience, may nabasa ako, ganyan, ng mga horror stories. Most of the horror stories naman nababasa ko, hindi ko na-experience, thank God. Pero meron akong isang na-experience actually na i-share ko sa inyo. So, bibigyan ko kayo ng tips kung paano maiwasan na ma-experience ang mga ganitong sitwasyon, yung mga ganyan. Lalo na kung nag-uumpisa pa lang kayo as a freelancer, syempre, napakahirap yung effort ninyo. So, bibigyan ko kayo ng tips kung paano nyo maiwasan yung mga horror stories na yan. Kaya, just keep on watching this video. Okay, bago ang lahat, ano nga ba yung mga horror stories na yan? Ibig sabihin, kapag freelancer ka, marami kang ma-experience sa horror stories kasi una sa lahat, hindi tayo govern, kumbaga hindi tayo under the Philippine laws ng mga job, ganyan, labor laws, yon. Hindi tayo under the Philippine labor laws. So, hindi tayo entitled na makuha yung mga benefits natin as an employee kasi nga hindi tayo under sa Philippine companies. So, kumbaga dahil nag-work from home tayo as freelancers, ang tawag natin sa mga employers natin ay clients instead of employers. Although, meron ding mga iba. Gaya ko, ang tawag ko sa client ko, actually, hindi na nga client ang tawag ko sa kanya, employer na rin kasi we have a contract. At yun ang maganda naman, meron kaming contract. Tapos, dinidinig niya yung mga hinaing namin or yung mga gusto namin. So, he listens actually kung ano yung gusto namin na mga benefits, na mga incentives sa company. So, ayun, parang feeling namin, ano na rin kami, employee na rin kami. It's just that we have to pay for our own, responsibilities sa government or sa own health card. Actually, ako may health card naman ako kay Papa kasi meron siya nun. So, yun. Yun ang mga hindi natin, yung mga nakukuha ng mga employees na employed sa companies here in the Philippines, yun ang mga hindi natin pwedeng expect if we are freelancers and if we have clients abroad na nasa ibang bansa like Canada, US, ayun, Australia nga yun sa akin. So, hindi natin pwedeng expect kung ano yung mga benefits. Kung nasanay tayo, nakapag-work tayo dito sa mga companies like BPOs here in the Philippines, hindi natin pwedeng expect na kung ano yung mga benefits na nakukuha natin dito sa Pilipinas, ay makukuha natin kapag nag-work tayo as a freelancer. Ayan. So, ano nga ba yung pinaka-common na horror story ng mga freelancers? Actually, kung member kayo ng mga freelancing groups sa Facebook, makikita niyo na ang top 1 na horror story ay yung hindi binayaran ng kanilang client. So, no pay. Hindi binayaran. Kasi nga, sabi ko nga, as a freelancer, hindi tayo govern ng mga laws, ng mga labor laws dito sa Philippines. So, bahala tayo sa ating mga pay. Normally, ang mga freelancers, nag-i-invoice sila sa mga clients nila para mabayaran ni client. So, magkagawa ka ng invoice, kung ilang hours yung na-work mo, lalo na dun sa mga part-timers. Magawa ka ng invoice kung ilang yung hours na na-work mo. Meron namang mga ibang clients na gumagamit ng mga time tracker. So, kapag merong mga time tracker na automatic na lang sinesend sa client, ganyan, or kung sino man yung nagmamanage ng kanilang payroll, yung time na nagugol ni agent or ni freelancer dun sa isang week or sa isang month or kung how frequent sila nagpapasahod. So yun, automatic na yun. So,
sa sahod na nakakonect sa WISE doon sa pay system nila. So, but most of the freelancers ay nag-invoice sa client. So, what we do is we send an invoice. Sometimes, meron sa PayPal na invoicing. Kami, ang process namin is WISE. So, gagawa lang kami ng invoice which will be sent to our client. So, ako kinokollect ko yung mga invoices and then nilalagay ko siya sa isang drive para mag-view ni client. And then, isa-set up ko yung pay sa WISE para doon every week, every Friday, yun, doon kami nagpapasahod. And, okay naman si client, hindi naman siya, never pa naman siya nag-miss ng payment sa amin. I'm going 5 years na sa aking client and never naman siya nag-miss ng payment, which is good. But, meron mga iba, actually yung iba baguhan pa lang, as in first sahod pa lang nila, hindi sila pinapasahod. Actually, yung mga cases na gano'n, yung mga scenarios na gano'n, wala tayong magagawa. Dahil hindi tayo govern ng Philippine labor law, so wala tayong magagawa doon, kundi makaawa kay client na pasasalan tayo. And ang mabibigay ko na tip sa inyo is kapag na-hire kayo ng client, always ask for a weekly salary. Weekly salary, bakit weekly salary? Kasi kapag weekly salary, so sabihin natin 5 days a week ka, whether you're part-timer or full-time sa work, sabihin na natin na 5 days a week ka nag-work, at least hindi masyadong mabigat yung 5 days mo na sinahod kung hindi ka man niya pasahurin. At least hindi masyadong mabigat, hindi masyadong masakit sa loob. Although masakit pa rin yun sa loob kung hindi ka niya pasahurin ng 1 week or yung 5 days mo na tinarabaho. But at least, compared dun sa mga 1 month, merong iba na monthly nagpapasahod and a month of work is talagang masasayang yun kung hindi ka niya papasahurin. Meron kasi talagang mga clients na no call, no show. Mga hindi na nagpapakita after magtrabaho ni Ethan. So, kawawa. Madami akong nabasa niyan ng mga ganyang cases sa mga freelancing groups sa Facebook. And kawawa talaga sila. Kasi yung iba, 2 weeks or 1 month sila nag-work. Minsan nga, nagpapalusot na lang daw si client na sa next na lang daw na sahod. Siyempre, si freelancer naman, parang okay naman kasi nakakalog-log pa, hindi naman siya So, ayun. Pero yung iba, mas kawawa talaga kasi yung iba kailangan nila for their family, especially for their kids, lalo na yung mga nag-aaral. So, imbis na magamit nila yung sweldo nila, ayun, wala. Tinatakasan ni client. So, remember na kapag nakakuha kayo ng client, whether bago kayo sa freelancing or hindi, always ask for 1 week salary para wala kayong talo in case na hindi naman walang talo, walang masyadong talo, hindi masyadong masakit na 1 week lang yung tinrabaho mo at least nabayaran ka or bayaran ka man or hindi, diba? So, hindi masyadong nakakapag-alala, hindi masyadong nakakasakit and yun, masakit talaga kung 1 month ka nagtrabaho tapos hindi ka niya bayaran at takasan ka niya. Wala kang magagawa. Ang tanging magagawa mo lang ay pagkalat sa mga freelancing groups or kung if you're working sa mga platforms like onlinejobs.ph or Upwork. Pero malamang sa malamang naman, hindi naman siguro nalaloko yung mga clients doon dahil meron silang platform. So, yung mga independent freelancers na hindi, actually, yung job ko is, na-apply ko siya sa onlinejobs.ph pero lumabas kami doon, pero okay lang. Mag 5 years na ako, diba? So, yun. Next naman guys is yung kunwari nag-apply kayo sa work tapos merong nag-email sa inyo or nag-message sa inyo na sa Telegram daw kayo mag-usap. Naku, wag kasi most of the time yung mga nasa Telegram scammers yun. So, wag niyong papatulan yung mga ganon. Tapos kapag sinabi pa sa inyo na sobrang laki, kunwari, baguhan kang freelancer, wala kang experience, tapos ang in-offer sa'yo, sobrang laki ng rate, ay, huwag ka nang maniwala. Enticing, yes, I know, very enticing na sobrang laki ng rate na i-offer. At gusto-gusto mo, syempre, dahil first time mo mag-work, very proud ka pa na ganyan. Yung iba nga, pinupost pa nila sa mga freelancing group sa Facebook, very proud sila. Parang feeling ko, tuwan-tuwa sila, laki ng ina-offer. Pero makikita mo lahat ng mga comments, mga batikang freelancers talaga, no, scam yan, ganyan. So, syempre, tingnan din natin, is it too good to be true? Yung gagawin mo lang sa,
mag-chat-chat lang or what, or kung ano-ano lang gagawin mo, tapos ganun na yung bayad sa'yo. Syempre, isipin mo rin, minsan gagamitin natin yung kukote natin, gamitin natin yung common sense natin. Kung, tama ba? Ganito mo talaga ang rate ng ganito. Nag-chat lang ako, ganito lang, ganyan. Syempre, isipin din natin, huwag tayo masyadong ma-entice. Kaya maraming naluloko kasi maraming nagpapauto, guys. Talaga. Anuhin nyo yan. Isipin ninyo, kaya maraming freelancers na naluloko ng mga clients kasi maraming nagpapauto. Tapos, ito pala yung nangyari sa akin noon, nung bago-bago pa ako na freelancer. Syempre, hindi ko naman alam na may ganun pala talaga ng mga clients. So, meron akong in-applyan for ghostwriting. Ang ginawa niya, pinagawa niya ako ng 2,000 words na blog. I think about parenting yun. Tapos, nung after ko siyang submit sa kanya, hindi na niya ako pinalikan. Kasi hindi na siya nagparamdam. So, sinabi ko lang na gano'n. Mas hindi na siya nagparamdam sa akin. So, sa akin naman, okay lang. Kasi free time ko lang wala naman akong ginagawa. So, bigayaan ko na. At least hindi naman siya sobrang tagal kong ginawa. So, carry lang. Sige. Pero, yun. Huwag kayong papayag. Meron kasi, although ngayon, I think yung mga test na ano tawag doon? Alam ko yung term eh. Pero yung, kunwari, nag-a-apply kayo sa mga ganyan, tapos mayroong mga test job, ganyan. Meron na ngayon na nakalagay na paid siya. So, kunwari, I will pay you $20 for a blog, ganyan, 2,000 word blog. So, yun, carry lang yun. Pero, yun nga, iwasan nyo na rin yung mga ganun. Kasi feeling ko, sayang din ang oras. Lalo na kung wala kayong work, tapos talagang very eager kayo na maghanap ng work. Ayun, huwag na lang. Parang ano. Pero kayo rin bahala. At least, matitest ninyo yung mga writing skills ninyo and all. So, yun. Huwag na lang yung patulan yung mga ganun. Kasi sayang din yung oras ninyo. Although ako that time, kasi naghahanap ako ng work, parang chill lang naman ako. So, ayun, sabi ko, sige, patulan ko na itong ganyan. So, hindi ko naman alam na ganun pala. Kasi 5 years ago na rin yun, syempre ang tagal na. Pero ngayon, dahil nasabi ko na sa inyo, iwasan nyo na yun. Yung paggagawin kayo ng job, kasi tapos pagka-submit niyo, wala na. Ni ho, walay. So, tumakas na nun si client kasi nakuha na niya yung gusto niya sa inyo. Ayun. And anyway guys, marami pong mga horror stories ang mga ibang freelancers. Maraming mga freelancing groups. I-share ko dito sa description box. Bibigay ko yung Facebook links nila sa mga freelancing or work from home na groups para maka-join kayo sa mga groups na yun, makita kayo ng mga advices, ganyan. And sa next naman ay ibibigay ko sa inyo yung mga perks and benefits na na-experience ko na swertihan. Sabi ko, swertihan lang sa client. So, I will share it sa susunod na vlog natin about freelancing. Ayan. So, if you haven't subscribed on your channel yet, consider subscribing para abangan ninyo yung susunod nating video about freelancing. And comment down if meron kayong mga questions pa. And like this video na rin. Ayan. See you on our next vlog, on our next video. Bye!